Ngayon, ang lulutuin ko ay pork sweet and sour with pineapple. Ang mga ingredients natin, yung pork natin, pork chop yung ating gagamitin, 5 peraso o 500 grams. Salt and pepper to taste, bell pepper, calamansi juice, ketchup, pineapple, garlic, carrots, and onion. Ang una po natin gagawin, imamarinate natin sa calamansi juice and salt and pepper yung ating pork chop. Magsisimula na po tayo magluto. Ilalagay natin yung calamansi juice sa ating pork chop. Haluin natin. Siguraduhin natin malinis ang ating kamay. Sunod natin yung salt and pepper. Mamarinid lang natin mga 30 minutes, saka natin siya ipapry. Sa isang kawali po, nagpainit tayo ng mantika. Ilalagay na natin yung ating minarinade na pork chop. Hintayin lang natin mag golden brown. After po natin ma-fry ito, tayo naman ay magigisa o magagawa tayo ng sauce. Magsisimula na po tayong maggisa. Sa isang kawali, nagpainit po tayo ng mantika. Lalagyan natin yung ating onion, bawang o garlic. Sunod na natin yung pineapple. Sama po natin yung sauce ng pineapple. Sunod natin salt and pepper. Kayo na po ang bahalang mag-adjust ayon po sa inyong panlasa. Pwede po kayong gumamit ng pork stock para po sa pansabaw. Ngayon lalagyan natin yung ating ketchup. Ngayon lalagay natin yung ating pork chop. Papakuluin natin siya para lumasa. Ngayon lalagyan natin yung ating carrots. So palalaputin lang natin yung ating sabaw. Tapos na yung ating sabaw o kukunti na siya. Lalagyan natin yung bell pepper. Ayan po, luto na ang ating pork sweet and sour with pineapple. Ililipat na po natin siya sa serving plate. Ready to serve na po ang ating pork sweet and sour with pineapple. Maraming salamat po.